So mga kapatid, Ayan. ako po ay nagsilbi sa Panginoon sa I got saved noong 1985. So it's more than 20 years na nagsisilbi sa Panginoon, pero still napakatamis na magsilbi sa Diyos. At yan po siguro ang isa sa isa sa napakasarap na experience na nabuhay tayo dito sa mundo na to, na mayroon tayong tinatawag na gamit sa Diyos. Alam niyo po, mayroong dalawang tao pumasok sa synagogue. It's like here before sa Israel kasi, sa mga Jew, they calling them as synagogue. So sa atin naman, makikita mo yung mga malalaking katedral, ay mga churches. So mayroong pumasok na dalawang tao sa synagogues. At habang itong dalawang tao na to ay parehas na umarap sa Diyos, ang sabi nitong Pariseo, ang sabi niya, Panginoon, maraming salamat dahil hindi ako tulad nitong tao na to. Naririnig nung publikan. By the way, yung Pharisee, ito yung mga klase ng tao na sumusunod sila. They are strictly following the law of the Lord. Halos doon na yan na tumira sa synagogue. Ito rin yung mga tao na napaka-stricto pagdating sa batas nila Moses. At ang sabi niya, salamat Panginoon kasi hindi ako tulad nitong tao na to. Na itong publikano na to ay siya ay mangungurakot, and they are murderers, at ako ay nagbibigay ng ikapo. So pinagmamalaki niya yung kanyang ginagawa sa Diyos. At yung publikano naman, he accepted that he is a sinner. Siya ay nakayuko. Habang nakayuko, ang sabi niya, dinadabugan niya ang kanyang dibdib. At ang sabi niya, Panginoon, hindi ako karapat dapat umarap sa iyo. Ako ay isang kasalanan. Bakit ko po ito pinento? Dahil gusto ko pong malaman natin na ang mga tao ay mayroong kahinaan. And kindly raise your hand. Pwede mong itaas ang iyong kamay kung mayroon kang kahinaan. Kindly raise your hand. Don't be ashamed. Mayroon kang kahinaan ako, mayroon rin ang kahinaan. Sino ang maraming kahinaan dito? Thank you for your honesty. Nagpapasalamat ako because you are honest, not to me. You are honest now. Amen. Dahil dalawa o tatlo na nagkakaipon-ipon, ang Espiritu ng Diyos ay nasa kalagitnaan. Amen. Yan po ay isang parabola ng Diyos na kanyang naisulat at naitala doon sa Luke chapter 18, verses 10 to 14. Hindi po yan ang pag-aaralan natin. Gusto ko lang po natin ma-realize sa oras na to na mayroon pala tayong kahinaan. At itong kahinaan na to, anong gagawin natin dito para mapagtagumpayan? And this is the purpose of the message, na itong kahinaan natin na to ay ating mapagtagumpayan. Okay, tumayo po tayong lahat. At isang verse lang po ang ating pag-aaralan. Kaya sa palagay ko, maikli lang. Diba? In text, number chapter 32, verse 23. Sabay-sabay po natin itong basahin. Okay, begin. But if you will not do so, behold, you have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out. Basahin ko po ito sa wikang Pilipino. Ngunit kung hindi ninyo gagawin ganito, ay narito, kayo'y nagkasala laban sa Panginoon, at tatalastasin ninyo na aabutin kayo ng inyong kasalanan. Let's pray. Dakilang Diyos, purihin ka sa oras na ito. At maraming salamat, dakilang Diyos, sa pribileyo na ibinigay mo po sa amin upang mag-aral ng iyong banal na salita. Maraming salamat, Panginoon, sa kapulungan na inihanda mo sa amin upang kami ay magkatipon-tipon. Dakilang Diyos, palambutin mo po ang bawat puso ng bawat isa. Ikaw po ang maitaas, gamitin mo po, dakilang Diyos, ang iyong abang lingkod.
at mapag-aralan namin dakilang Panginoon ang iyong kalooban sa oras na ito. Muli dakilang Diyos, itinataas po kita at pinasasalamatan. Ito po ang samot dalangin namin sa aming tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Ngayon, umupo na po tayo. Hiramin ko po yung salitang, be sure your sin will find you out. Be sure your sin will find you out. Pagkihanap mo nga natin yung mapa, yung sinabi ko sa kanina. Bakit ito naisabi itong salita na to? Ano ba talaga ang kwento nitong be sure your sin will find you out? Aabutin ka ng iyong kasalanan. So ang ibig sabihin nito, yung kasalanan mo, whether you like it or not, yan ay magkakaroon ng tinatawag na bunga sa iyong buhay. Exodus wrote map, yun, para makita lang. Wala. Okay? So mga kasama at mga kapatid, ay ito pong salita na to ay naitala po ito ni Moses. Ito po yung pagkakataon na yung mga Israelita ay galing doon sa Egypt. Yung mga Israelita na to na inalipin ng Egyptian ay kinuha ng Diyos pabalik doon sa tinatawag na lupang pangako. Diba? Itong lupang pangako na to, ito yung gustong pagdalhan ng Diyos doon sa mga Israelites. At itong mga Israelites na to ay pinull out ng Diyos sa pamamagitan ni Moses. At sa katotohanan yan mga kapatid at mga bisita, yung 40 years na pagpaikot-ikot nila doon sa ilang, yun ay bunga ng tinatawag na kaparusahan ng Diyos. Dahil po, sa katotohanan, na if they are coming from Goshen or Ramesses, location ng Egypt, papunta doon sa Canaan, it's only 11 days. Biruin nyo yun? It's only 11 days na magka-travel sila. Kaya nga magtatanong tayo, gaano ba karami? Gaano ba karami yung mga naglalakad ng mga Hudyo na yan? Alam nyo po, itong mga Hudyo na to, mga lalaki pa lang, meron po silang pagbibilang. Hindi po ito yung basta lang sila maglalakad ng hindi binibilang kung sino-sino. Dahil napakahalaga ng bawat tao at bawat kaluluwa at bawat Israelites na kukunin ng Diyos. Kaya nga na-identify ng Panginoon, ikaw Israelite ka, ikaw Israelite ka, ikaw galing ka doon sa tribe of Reuben, ikaw ay nasa tribe, ibang tribe, 12 tribes yan. Nung sila ay umalis doon, coming from Egypt, there are 600,000 men. So sa 600,000 man, sabihin natin na lahat yun ay mga lalaki at maaring mga yun ay yung iba doon ay walang asawa. Diba? Pero kung titingnan natin, mga lalaki pa lang, it's 600,000 person. Paano pa yung mga bata? Paano pa yung mga asawa nila? Diba? At noon wala pang tinatawag na family planning. Kaya nga si King David, ilan silang magkakapatid? Ha? Ilan silang magkakapatid? Anak ni Jesse. Hindi nyo alam. Ilan? 11? O 11 lang. Diba? So napakarami nila. Kaya noon, ang isa sa kinatakutan nga ni Hitler, nung nagkaroon ng tinatawag na Holocaust, because the Israelites ay rampant yung pagdami. So million of Jews na pinapatay ni Hitler. So dito makikita natin, kung 600,000, according to Exodus chapter 12 verse 37, nung umalis sila sa Egypt, more or less, they are almost 2 million na maglalakad sa ilang. So sa dami nung paano kakainin at paano yung camping nila. Na-imagine nyo, maybe 2 million people maglalakad. Kung titingnan natin yung kalsada na yan, puno yan hanggang doon, papunta ng Damam. So ganun po karami yung pinull out ng Diyos. Ayan. Even in Numbers chapter 11 verse 21, bilang po yung mga Israelites, they are 600,000 people. When they left in Egypt, after living in Sinai, makikita natin na sila ay dumami. Ayan, Numbers chapter 1,
verses 45 and 46, from 600,000 ay naging ilan sila? Naging 600,000, 603,550. So nadagdagan po sila ng 3,550. Kasi yung iba doon na nanganak. Yung iba doon na nakapag-asawa. So dumami sila. So padami sila ng padami habang sila po ay nagbibiyay papunta doon sa lupang pinangako ng Diyos. Yan. Nung nandun na sila sa Jordan River, makikita natin na nagkaroon ng tinatawag na nangunti sila. Naging ilan na lang sila? 601,730 males. Pero dumami pa rin, hindi pa binilang kasi rito yung mga babae. Yung pinapakita rito mga kapatid, lagi yung mga lalaki. Yun ang binibilang nila. Kasi sila yung kagamit-gamit. Hindi kayo magtatanong kung bakit yung lalaki yung mga kagamit-gamit. Dahil po, yun po kasi yung gagawing sundalo. They are fighting doon sa mga dadaanan nila na maaaring mahihipaglaban sila. Kaya yung lagi ang binibilang. Kita nyo sila Gideon. Lagi yung mga lalaki ang binibilang. Kaya nga, even on the account, nung sila ay nandoon na sa Mount Sinai, yung mga tribo ni Reuben is 46,500, Simeon 59, napakarami nito. Gad, Judah, Issachar, Zabulon, Ephraim, Manasseh, Benjamin, Dan, Asher, Naphtali. Yan. Tingnan nyo yung 12 tribes. Baka maaaring pumasok yan doon sa Bible ninyo. Di ba? Maghanda na kayo. 603,550. Pero ito ay nangunti ng nangunti. Bakit? Number 1, dahil sila ay pinatay ng Diyos. Even God is love, ang Diyos rin ay Diyos ng pag-uusga. Bakit? It's because in Exodus chapter 32, verse 28, sila po ay sumamba doon sa Diyos-Diyosan, the golden calf. At ayaw yan ng Diyos. Pinatay ng Diyos is 3,000 na mga Levita. Kasi alam niyo yung mga Levita ang inaasahan ng Diyos because sila po yung tribo na dapat manguna ng sila yung mga pare. Even the high priest is coming from Levites. Pero sila pa po ang nanguna kung paano maging laban ang Israel sa Diyos. Ayan, pinatay po ng Diyos. In Exodus chapter 32 verse 20 is 3,000. Ano pa po? Sa pagsamba pa rin sa Diyos-Diyosan, itong mga tao na to eh. Itong chosen people na to ng Diyos eh. Exodus chapter 32 verse 25, o kaya sa 1 Corinthians, there is an account also. 1 Corinthians chapter 10 verse 8. Ilan ang pinatay dyan ng Diyos because of worshiping idolatrous way? 23,000 killed by God. Sabi dyan, neither let us commit fornication, and some of them committed and fell in one day, 3 and 20,000. Pinatay yan ng Diyos. Bagamat they are a chosen nation, they are a chosen people, ang Diyos ay pag-ibig, pero ang Diyos ay nasusuklang kapag ikaw ay sumamba ng Diyos-Diyosan, sapagkat yung Diyos-Diyosan na yan ay hindi naman ang lumalang sa mga Israelites. So mga kapatid, yan po, makikita natin. Ano pa po? God killed also 24,000 in Numbers chapter 25 verse 9. Kaya paunti ng paunti yung mga Israelites. Numbers 25 verse 9, and those that died in the plague were 20 and 4,000. Tingnan nyo, it's because ang gusto ng Diyos ay to guide them in the right way, kung paano nila makita na may isang tunay na Diyos
na lumalang sa kanila at mayroong isang tunay na Diyos na nag-aalaga sa kanila. Makatotohanan ang Diyos, mga kapatid, dito sa ipinakita na to. Ano pa po? In Numbers chapter 21 verse 6, napakaraming pinatay. Yung pumatay naman dyan, yung mga ahas. Yung mga ahas naman ang pumatay dyan. Yung mga laban sa Diyos ay pinatay, naglabasan yung mga ulupong at pinatay niya. Yung lahat ng kagatin ay mamamatay diyan. Yung iba hindi na namatay diyan dahil pinagawa niya ng ano? Pinagawa niya ng kaper na ahas na bawat makagat ay ano? Pinatitingin nila doon. Habang tumitingin sila doon, yung kagat ng ahas ay ano? Naghihilo. Yan, mga kapatid. Ganyan po. Na matapos nila, ngayon balik tayo doon. Be sure your sin will find you out. Tandaan po natin, ang kasalanan natin, tayo ay hahabulin yan. At hahabulin tayo niyan. Bakit po ito nabanggit? Dahil, nung sila ay malapit na doon sa lupang pangako, abot kamay na nila yung pagpunta nila doon sa land of promised land. Ang sabi nitong dalawang tribo, Reuben and Gad, ang sabi niya, nandun na sila sa silangan ng Jordan. Ang sabi nila, dito na lang kami. Hindi na kami pupunta doon sa lupang pangako. Dito na lang kami kasi nakikita namin na itong lugar na to ay maraming tubig at kami ay maraming mga alagang mga hayop. Kayo na lang ang pumunta doon sa lupang pangako. At si Moses ay nagalit. Ang sabi niya, hindi yan ang destinasyon natin. Ang destinasyon natin ay yung lugar na kung saan ipinangako ng Diyos. At ang sabi ni Moses, kapag yan ay ginawa ninyo, be sure your sin will find you out. Kaya nagkaroon ng ganoong statement. Bakit kailangan ni Moses yung two tribes na yon? It's because they want a manpower para kalabanin nila yung papasukin nilang Kanaan. Yun po yung lugar na ano, they are advanced. Kung titingnan natin, they are like Egypt. Na mas advanced sila sa pagkipaglaban. So kailangan niya itong workforce na to para kalabanin yung mga nandoon sa lupang pangako, doon sa Kanaan. Kung titingnan natin, gaano ba kalaki ang Kanaan? Yung promised land. The promised land, ito po ay tinatawag, ang laki nito, the land area is 60,000 square miles. 60,000 square miles. Ang Pilipinas po is 115 square miles. So ibig sabihin, isa't kalahati ang laki ng Pilipinas. Yan po ang imagination, yan po para makita natin ano ba yung promised land na yan. Yung promised land na yan, yan yung titirhan ng mga Hudyo na kinuha doon sa Israel. At ang laki niyan is 60,000 square miles. Para makuha natin kung gaano kalaki yung 60,000 square miles, ang Pilipinas po is 115 approximately square miles. So isa't kalahati kalaki. Yan po ang laki ng lupang pangako. So sa madaling sabi ni Moses, pumunta kayo. Tulungan nyo kami. Alam nyo po, sabi ko nga, Panginoon, it's almost over. Saudi Arabia now is hindi tulad ng mga panahon na napakaigpit. Even our pastors, he was jailed. Siya ay nakulong dahil lamang sa pagsisipis sa Diyos. Pagpurihan ng Panginoon, now we are 29 years in serving the Lord. It's almost over na makikita natin na nandito na tayo, malapit na tayo sa goal na mabuksan man itong bansa na to at isa-isa na tayong umuwi. We can smile and say, Lord, ginamit mo kong part ng gawain na yun. Dito po, madali na silang makarating doon sa tinatawag na promised land. Pero mayroong mga grupo na ayaw nang tumuloy kasi gusto nila na doon na sila sa magandang
sitwasyon. Magpaiwan na sila doon. Hindi yung all for one, one for all. Mayroon rin mga grupo na talagang mauutak rin eh. Di ba? Sige, bahala na kayo dyan. Basta kami dito na kami, okay na kayo. And that situation, the Israelites, these two tribes, is in the sinning situation. Nandun sila sa pagkakasala sa Diyos. Alam niyo po mga kapatid, kahit sa grupo, every group, akala nyo naghahatak ng lubid, yun pala nakasakay dun sa lubid at nagpapahatak. And every group, there are some people that become a burden, not a booster. Hindi ka nakakatulong na humatak upang ang salita ng Diyos ay patuloy na magtagumpay, bagkus ikaw ay nakasakay at nagpapahatak ka, nagiging pabigat ka. This is what happened to these two tribes. They are in the sinning situation. Alam niyo po, if the individual or the group is in sinning situation, he is in danger. Siya ay nasa peligro. Why? Because if you are in the sinning situation, these two, itong dalawang tribo na to, they are separated from the will of God. According to Isaiah chapter 59 verse 2. Magkakasala sila sa Diyos. Hindi sila sasama doon sa kupunan ng mga tao ng Diyos at sila ay iiwalay. They are in the sinning situation. They are disobeying doon sa utos ng Diyos. And you are separated from the will of God. Ano pa po? If you are in the state of sinning, you are enmity with God. Ikaw ay kalaban ng Diyos. Dahil doon ka kumakampi, doon sa hindi ayon ang Diyos. According to Romans chapter 8 verse 7. Anong sabi dyan? Romans 8:7. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not the subject of the law of God, neither indeed can be. If you are in the situation of sinning, you are hurting the brethren. Sinasaktan mo yung buong kapulungan at yung mga kapatid. Kailangan sila ni Moses, kailangan ang lakas nila, kailangan ang workforce nila, at kailangan ng Diyos na sila ay kasama papasok doon sa promised land. But they are in the sinning situation. Ano pa po? If you are in the sinning situation, putting oneself into destruction. Because be sure your sin will find you out. Hahatulan ka ng Diyos ayon sa iyong ginagawang kasalanan. Kita nyo, ilang thousand, 23,000, 24,000, 3,000 ang pinatay ng Diyos. Why? In 1 Corinthians chapter 5 verse 5. To deliver such an one unto Satan for the destruction of the flesh, that the spirit may be saved in the day of the Lord. Mahal ka pa rin ng Diyos. Na yung pagiging suwail mo, yung pagiging supil mo, yung pagiging rebelde mo, yung pagiging laban mo sa Diyos, minahal ka pa rin ng Diyos. He want to preserve your spirit at hinayaan niya na yung katawan mo ay ayun, nasa gasaan. Ayun, nahulog. Dahil you are in the sinning situation. Kaya nga kung titingnan natin, if you are in the sinning situation, we are like Peter. Ano nangyayari kay Peter? Si Peter, akala natin matapang. Akala na natin talagang napaka-spiritual. But let us look in Matthew chapter 16 verse 23. Ano po ang nangyari diyan kay Peter? But he turned in chapter 23, but he turned and said unto Peter, Get thee behind me, Satan, for thou art an offense unto me. For thou savorest not the things that be of God, but those that be of men. Peter is a Christian.
Peter is a disciple. Di ba? Pero si Peter was obsessed by Satan. Kapag sinabi natin obsessed, you are occupied. Your mind is occupied by Satan. Kapag sinabi mong possess, yan ang malungkot. Hindi Kristiyano yan. Because possess ay pag-aari ka ng ibang espiritu at hindi ng espiritu ng Diyos. Ano sabi dyan ng Diyos? Mayroon kang hinahangad para sa tao at hindi para sa Diyos. Diba? Mga kapatid, for there is nothing covered that shall not be revealed, neither hid that shall not be known. Lahat ng itinatago natin, lahat ng nagiging sikreto natin, ipapakita yan ng Diyos sa tamang panahon. Hindi man yan makita ng tao, hindi man yan mabuksan ng tao, bubuksan yan ng Diyos para makita mo kung sino ka. Nothing is hid from the presence of the Lord. Tingnan po natin in Proverbs chapter 6, there are seven sins that God hates. Mayroong 7 kasalanan na ayaw ng Diyos. That's why God warned us. Ang sabi niya, be sure your sin will find you out. Psalms chapter 6 verses 16 to 19. Ito po, babasahin ko na lang po sa inyo. Verse 16. Verse 16 po. Psalm 6, 16. Akyat pa po, anak. Psalm 16. Proverbs 6, 16 to 19. Proverbs. The 6 things that the Lord hate, 7 are abomination unto Him. Number 1, a proud look. Number 2, a lying tongue. Number 3, hands that shed innocent blood. Number 4, the heart that deviseth wicked imagination. Number 5, feet that swift in running to mischief. Number 6, false witness that speaketh lies. And lastly, he that soweth discord among brethren. So mga kapatid, be watch out. Tingnan natin itong bagay na to. Kung itong mga bagay na to ay nasa atin, nandito sa kahinaan natin, ito ay kailangan na mapaglabanan natin. A proud look. Kapag sinabi natin a proud look, hindi yung mataas ang kanyang tingin. Hindi po yun. A proud look is, nandun po yan sa kanyang sarili na siya ay mayroong tinatawag na pagmamataas. Pride. And this pride, this is the reason nung fall of the angels. Yung mga anghel na napakagandang anghel, the morning star, siya ang isa sa nakikita ng Diyos na pinakamaganda. Siya ay bumagsak sa harapan ng Diyos because of pride. Bakit po? Dahil siya ay naghangad. According to Isaiah chapter 14 verses 13 to 14, ang sabi niya, I will ascend, I will exalt, I will sit, I will ascend, I will be the like Most High. Gusto niya na siya rin ay maging Diyos. Gusto niya na siya ay sambahin. Gusto niya na umupo doon sa trono ng Diyos. Gusto niya na maging kataas-taasan. The 5, I will, yun po ang nagpabagsak sa kanya. Ilang I will mayroon ka? 10? 15? 20? Ito 5 lang. Ang kanyang pinapakita ay siya ang magaling. And this is the fall of the morning star na walang iba kundi si Lucifer. God hates proud look or pride. Ano pa po? Si Eve, si Adam, the pride of life. Kaya nila kinain yung pinagbabawal na na bunga ng punong kahoy. The pride of life.
Mga kapatid, itong kasalanan na to ay karumal-dumal sa harapan ng Diyos. Kaya nga si Paul dating mayabang eh. Si Apostle Paul, dating mayabang yun. Kasi lahat, what Paul wants, Paul's get. Gusto niyang pumatay ng mga Kristiyano, kukuha siya ng authority doon sa gobyerno para habulin at patayin niya yung mga Kristiyano. In Paul, kung titingnan niyo yung buhay ni Paul, Paul is a dual citizen. He is a Roman and he is a Jew. Matalino. Isang attorney di kampanilya. Di ba? Talagang matinding attorney si Paul. Mayroon siyang pride. Hindi siya magagalaw, untouchable. Pero anong pinakita sa kanya ng Diyos para magpakababa siya? Let's look in 2 Corinthians 12:7. Para lagi niyang maalala ang Diyos at lumuhod siya sa panalangin. Doon siya ibinagsak ng Diyos para makita niya na ang Diyos pa rin ang may karapatan sa bawat isa sa atin. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelation, there was given to me a thorn of the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Naunawaan nyo? Tagalog natin. Para malinaw. Nang ako'y huwag magpalalo, kita nyo, huwag magpalalo. Kapag sinabing magpalalo, mayabang. Kapag sinabing magpalalo, mapagmataas. Kapag sinabing magpalalo, kaya mong i-manage ang iyong sarili. Kapag sinabi mong magpalalo, hindi mo kailangan ng ibang tao. Because you can do it by yourself. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, kita niyo, sikat siya eh. Ay binigyan ako ng isang tinik sa laman, ng isang sugo ni Satanas, upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Alam niyo yung thorn of the flesh na yun? Minsan, pag tinignan niya si Brother Ranel, ang tingin niya, hindi si Brother Ranel. Meron siyang thorn of the flesh. Meron siyang panlalabo, pagsasakit ng kanyang mata. Para maalala niya ang Diyos na manggagamot. Para maalala niya ang Diyos na dakila na lumalang sa Kanya. Mga kapatid, a problem. Number 2, a lying tongue. Just stay there. In Proverbs chapter 6, verses 16 to 19, a lying tongue. A lying tongue is one that speaks falsehood, knowing and willingly with an intention to deceive others. Ano po yung sabi doon sa James chapter 3, verse 5 to 6? Paliwanag ko po ito sa inyo. Gayon din naman, ang dila ay isang maliit na sangkap at nagpapalalo ng malalaking bagay. Narito kung gaano kalaking gubat ang pinag-aalab ay lubang maliit na apoy. Simpleng example. Binulungan si Obama. Pagbulong ni Obama, alam mo ba na yung Pilipinas ay teroristang bansa? Ng isang lying tongue. Ang ginawa ni Obama, talaga? Padalhan ng mga missile. Tunaw ng Pilipinas. Lying tongue. Pwedeng sumira ng malalaking bagay. Alam mo, yung dila natin may ngiti, no? Bakit? Pwede niyang sarhan. Huwag kang magsalita. Magsalita ka nga. Sino magsasalita rito na yung ngitin sarado? Subukan natin. Brad, magsalita ka. Pero sarhan mo yung ngipin mo. Sabihin mo, I love you. Diba? Mahirap.
Gustong kontrolin yan. Gustong kontrolin yan. Kapag magsasalita ka ng masama, kontrolin yan. Ngayon, pag hindi kaya nung ngipin, mayroon pang isang depensa. Ito naman. Dalawa na, ngipin at saka ito. Sabihin mo, I love you. Diba? Kapag hindi pa makaya, napigilan nung bibig, nung ngipin, ito na. A lying tongue. Bakit mahilig ang tao mag-lie? In lying, there is money. Diba? In lying, there is position. In lying, there is prosper. In lying, baka maging sikat ka. Diba? Ganyan po ang tao. But lying can be used to dispute the truth. Kanyang kinakalaban yung katotohanan. At yung mga liar na yan, yung mga sinungaling na bibig na yan, may marka ang salita ng Diyos dyan. Kung kanino ka kaanib. According to John 8:40. Masakit, di ba? Masakit. Pero, pinatutuhanan ng salita ng Diyos. Kayo'y sa inyong amang Diablo, at ang mga nais ng inyong ama, ang ibig niyong gawin. Siya ay isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka magsalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng ganang kanya, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Pinagdaanan ko ba yan? Yes. Naging sinungaling rin ako. Naging proud ba ako? Yes, naging proud ako. Lalo na pag nagigitara ako noon. Tapos may ng mga tao, ang galing mo! Sasagot ko naman, ako pa! Diba? Kapag malaki. Mga kapatid, the third na kasalanan na kailangan ingatan natin, hands that shed innocent blood. Just yesterday, in LA, in USA, ilan yung pinatay na naman? 17? That shed innocent blood. Anong makukuha niya doon sa mga buhay na yun? Kailan lang, doon sa amin, in Camarines Sur, 3 years old, pinagsasaksak, umiiyak yung bata. The innocent blood. Kailan lang, I believe that this in Cebu, yung bata, at saka yung 4 years old, pinagsasaksak rin. The innocent blood. And God hates those hands. Galit ang Diyos sa mga tao na yan, that they are shedding innocent blood. Huwag na tayong lalayo sa Pilipinas. There are so many innocent blood na nabibiktima ng mga tao. Ano pa po? A heart, go back in Proverbs, a heart that deviseth wicked imagination. Alam niyo po, in Genesis chapter 6, kung bakit po kung bakit po nagkaroon ng tinatawag na universal flood. Kasi yung kaisipan ng tao puro lang kasamaan. Puro lang masama. Bakit niya tinunaw ang Sodom and Gomorrah? Ganon kasama sila. Lalaki sa lalaki, babae sa babae. Diba? Pumapatay. They don't care about God. Para sila lang na mga hayop na nabuhay na walang tinitingnan kung sino ang lumana. Mga kapatid, ito yung mga klase ng kaisipan that they are never respecting themselves and never respecting the Creator. A heart. Kung titingnan po natin, isa po sa nabiktima nitong masamang kaisipan na to ay walang iba kundi si King David. Habang si King David
ay nandoon sa kanyang pasilyo at siya ay nakatingin doon sa baba at mayroon siyang nakitang babae na naliligo, ubot-ubat. Bakit ba naman yung babae na yon maliligo pa? Bakit wala man lang takip? So ibig sabihin, alam niya rin, mayroon kaming kapitbahay na hari. Diba? At tiningnan ni David. Sabi niya, para hindi ako magkasala, titingnan ko lang ng isang beses. Pero nung tumingin siya ng isang beses, hindi na inalis. Hanggang yung eyeball, pag ganito na lang. At sinabi niya, tawagin niyo yung magandang babae na yun. At nagkaroon sila ng pagtatali. At si Bathsheba ay naging yung naglihi. Nung naglihi siya, para maiwasan ang gagawin ni King David, pauwiin mo si Uriah. Pag-uwi ni Uriah, kailangan na si Uriah ay matulog sa bahay nila. Parang iniisip ni King David, papuntahin mo yung galing Saudi. Di ba? Dahil yung galing Saudi, doon pa lang sa airport, talagang yung ngiti nandito na. Inandun sa labanan si Uriah. Sabi niya, pumunta ka doon sa bahay mo, alam mo, sa pagmamahal ni Uriah sa Diyos, siya ay nanatili doon sa palasyo ng hari. Ang sabi niya, hindi ako uuwi sa bahay. Hindi ako ex-Saudi. Hindi ako galing Riyadh. Diba? Ang sabi niya, dito lang ako kasi hindi ko maubos maisip. Yung mga kasama ko nakikipagpatayan, ako nandito magpapasarap. Hindi niya naisahan ang Diyos. Hindi naisahan ng Diyos. Hindi naisahan ni King David ang Diyos. Lumaki ang tiyan. At nang lumaki ang tiyan, ang ginawa ni King David, kailangan maitago ko ang aking kasalanan. Pinagplanuhan niya ulit, paano ito si Uriah? Hindi nag-isipin anong gagawin ko. Punta, sabihan mo itong commander, si Uriah papuntahin mo doon sa matindang labanan. Nagtagumpay yung masamang kaisipan ni King David at namatay si Uriah doon sa labanan. At pinasawa niya na itong si Bathsheba. Una, the sin will find you out. Unang kasalanan na humabol kay David, yung anak nila ay namatay. Be sure your sin will find you out. Hindi natin mapapaglalangan ang Diyos. Hindi natin mapapaglalangan ang Diyos. Mga kapatid, a heart that devises evil, wicked imagination, ay isang karumaldumal sa harapan ng Diyos. A heart of an evil man, King David, continually contrives schemes to bring others to ruin. Ayan si Uriah. Whether physically or spiritually. Hindi niya napabagsak si Uriah spiritually, pero napabagsak niya si Uriah physically. Ano pa po? Ang sabi diyan, feet that be swift running for mischief. Diba? Kapag pupunta ng diskuhan, ang bilis. Talaga namang agad. Nakabihis agad. Bilis ng paa. Tinatawag pa ng nanay, "Oy, Ranel! Mayroon ka pang gagawin!" Madali lang po. Pagbalik niya, lasing na. Tapos, tatawagin nung nanay, "Anak, magsimba tayo. Sakit ang ulo ko eh." So mga kapatid, itong klase na to, tingnan nyo na lang, huwag na tayong lalayo sa Pilipinas. Murder, stealing, vices, rape, crime. Napakabilis ng tao na mag-respond kapag kasamaan ng gagawin. Diba?
Imbitahan mo sa church. Ang dami niyang sasabihin na hindi siya po pwede. Purihin ang Diyos. Meron tayong mga bisita. Hindi masasayang ang oras mo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Ano pa po? A false witness that speaketh lies. Yan. A false witness that speaketh lies. Yan po ang pang-anim na kasalanan na hahabol sa atin. Ano po yan? Mayroong isang tao, itong isang tao na to, sabi ng judge, bakit tuwing mayroon tayong hearing dito, ikaw lagi ang witness? Sabi niya, Mr. Yinglay, bakit ikaw ang lagi ang witness? Tinanong niya yung, kasi nagtataka na yung judge eh. Sabi niya, bakit laging ikaw, Mr. Yinglay? Bakit ikaw lagi ang witness? Tuwing mayroon tayo ritong kaso. Ang sabi niya naman, sabi ni Mr. Yinglay, yan nga rin po ang pinagtataka ko eh. Kung bakit tuwing mayroong krimen na nangyayari, nandun ako eh. Mga kapatid, because of greed of money. Nandun siya because of money. Nandun siya because of fame, kasikatan. At nandun siya dahil may hinahangad siya, maaaring posisyon. Di ba? Mga kapatid, itong bagay na to, minsan tumatawa tayo. Pero minsan, itong bagay na to ay nakakadaya sa atin. A false witness that speaketh lies. Purihin ang Panginoon. Dito, mga Pilipino, ang sisipag. Mga Pilipino, hindi tulad ng mga Indiano. Hindi tulad ng mga ibang lahi. Yung mga Pilipino, kahit hindi yan nakikita ng amo, nagtatrabaho yan. They are not socially insecure person of seeking instant promotion. Kung i-promote mo ako, okay lang. Basta ako, gumagawa ako para sa aking pamilya. Hindi ko na kailangan na maging socially insecure person seeking instant promotion. Pag pinag-acronym niya, ano yun? Yan. Because they are socially insecure person seeking instant promotion. Alam nyo, yan ang market ng Pilipinas. Yan ang pinagmamalaki ng Pilipinas. Na tayo is very hardworking OFW. Mga kapatid, a false witness that speaketh lies. Don't be like Yinglay. Why? What you sow, you will reap also. And be sure your sin will find you out. The last, he that soweth discord among brethren. He that soweth discord among brethren. Let us look in Proverbs 6:14. Ang sabi diyan, frowardness is in his heart. He decideth mischief continually. He soweth discord. Sa wikang Pilipino, pandaraya ang nasa kanyang puso. Siya'y laging kumakatha ng kasamaan. Siya'y nag-aasik ng pagtatalo. Kaya nga, yung isang nabasa ko doon sa Facebook, ang sabi, hugot eh. Ang sabi niya, don't worry about what people say behind your back. Sabi doon, don't worry about what people say behind your back. They are the people who are finding faults in our life instead of fixing the faults of their own life. Ewan ko kung totoo to. Mga kapatid,
And he that soweth discord among brethren, ito po ay alam ng matured Christian. I will never engage myself to discord, brethren. Dahil malaki na ang naging investment sa akin ng Diyos. At alam to ng mga mature Christian na malaking kasalanan at kurmal-gumal sa harapan ng Diyos. If you will commit this kind of sin. 29 years in existence. Purihin ang Diyos. Many leaders stand here, pero nagpapatuloy ang history ng RBBC. It's because of the matured Christians praying for a soul na maligtas dito sa lugar na to. Amen. Pwedeng gawin ito ng nagmamature-matura. It's because alam niya na kapag ikaw ay isang Kristiyano, nagmamature-maturan ka, mayroon ka pang tinatawag na danger sa iyong pananampalataya. Ano yung sabi? Small knowledge is dangerous. Pero yung mga subok na mga Kristiyano, they know that this is abomination to the Lord. Hindi pwedeng gawin ng isang Kristiyano upang sirain ang gawain ng Diyos. Because the business of the Lord kailanman ay hindi kayang sirain ng tao. Alam niyo si Gamaliel, habang pinagbabawalan sila Peter, ang sabi ng isang tagapagturo, kapag yung grupo na yan ay ginawa lamang ng tao, mabubuwag yan. Pero kung yan ay ginawa ng Diyos, kailanman ay hindi natin mabubuwag ang ginawa ng Diyos. Mga kapatid, ano sabi rito? In Romans chapter 12 verse 19, or in Romans chapter 16 verse 17. Romans 16:17. Now, I beseech you, brethren, mark them that cause division and offenses contrary to the doctrine that ye have learned, and avoid them. Mga kapatid, puri ng Diyos. Pastor, they have discernment. Elders, they have discernment. Ilan na yung pumasok sa atin dito na grupo? Natinag ba nila? Nagdadala ng ibang doktrina? Natinag ba nila ang gawain ng Diyos? No way! Dahil mas matalino ang mga tao na ilinagat ng Diyos dito sa lugar na ito. Purihin ang Diyos. Marami tayo na nagpapatuloy at nagpapatuloy. At ano? Nang umalis sila, humayo sila, ay maluwalhating lumabas. Anong sabi doon sa Romans chapter 12 verse 19? Dearly beloved, avenge not yourself, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, save the Lord. Asa na sila ngayon? Kayo nakakaalam. That's why the eyes of the Lord is in every places, beholding the evil and the good. Alam niyo po, sa aming mga bisita, sa ating mga Kristiyano, whether saved or unsaved, tayo po ay haharap in God's court. Lahat po tayo haharap sa harapan ng Diyos. Ninalang ka ng Diyos, haharap ka sa Diyos. Lahat ng nilalang ng Diyos, lalong-lalo na ang kanyang masterpiece, ikaw at ako, tayong mga tao, ay haharap sa Diyos para ikaw ay husgahan. Ang tanong, paano ka huhusgahan ng Diyos? According to John chapter 3 verse 18. Tingnan po natin.
para makita mo kung sino ka sa harapan ng Diyos. Alam niyo po, itong gawain na to, ito po ay nagbabahagi ng salita ng Diyos. Mayroong pagmamahal sa ating mga bisita. Ang sabi diyan, he that believeth on Him is not condemned. Sino ba yung he na yon? Ang Panginoong Jesucristo. He that believeth on Him is not condemned. But he that believeth not is condemned already, because he hath not believed the name of the only begotten Son of God. Sino yung begotten Son of God? Ang Panginoong Jesucristo. Kapag ikaw raw ay hindi nanampalataya sa Diyos, ikaw ay hinusgahan na. Kaya nga, yung filosofiya, nasabi ng ibang mga tao, kapag buhay ka, hindi mo pa malalaman ang iyong destinasyon. Kapag patay ka na, saka mo malalaman. Totoo naman eh. Malalaman mo, nandun ka na sa impyerno, hindi ka na makakaalis. Diba? Kailangan, habang buhay ka pa, alamin mo kung ano, saan ang destinasyon mo. Diba? Napakalinaw. Magpapasko na naman. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have an everlasting life. Yan ba ay tinatago nitong church na to? No. That is open for all. Dahil ikaw ay kasama ng Diyos na nilalang. Anong sabi ng salita ng Diyos? Bakit ka nilalang? If I'm not mistaken, in Isaiah chapter 43 verse 7. Am I right? Bakit ka nilalang ng Diyos? Para maglaro ng basketball? Para magdang? Para magpasa? Additional na lang po yan. Bakit ka nilalang ng Diyos? Ito. Even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory. I have formed him, yea, I have made him. You are created by God for His glory. So mga kapatid, the difference of the saved person, kapag hahatulan ka ng Diyos, ang hahatol sa mga saved person is the Bible itself, the Word of God. Yung mga hindi mananampalataya, yung mga tao na hindi nakakilala kay Kristo, hindi nagpakumbaba kay Kristo, hindi recognize ang kamatayan ng Panginoong Jesucristo doon sa krus ng Kalbaryo, they are facing in the criminal court na ang kanyang hantungan ay papunta doon sa sa impyerno o doon sa nagniningas na po. Mga kapatid, lahat po tayo ay maaaring guilty doon sa kasalanan na ating nabanggit. Alam niyo po, there are so many characters in the Bible na mga makasalanan. Noah become a drunkard. Alam niyo ba yun si Noah? Naging naging drunkard siya, manginginom. Matapos siyang iligtas doon ng Diyos, doon sa universal flood. Sila, naging idolaters. Yung kanyang inasawa, yung kanyang anak. Lahat ng kasalanan na karumalduman ay nagawa ng tao. Diba? Jacob is a cheater. Diba? Apostle Peter 3 times na sinabi niya na hindi ko kilala ang Jesus na yan. 3 beses niyang itinatwa ang Panginoong Jesucristo. King Solomon is an adulterer. 700 wives, 300 concubines. Biruin mo yan? 700 na asawa. Ilan pong bansa meron ng buong mundo? Tapos mayroon pa siyang 300 concubines. Ano ba yan? Kahit tulad ka pa ng mula, kahit tulad ka pa ng kabayo, di ba? Napakarumi ng kasalanan niya. But King Solomon is humbly asked forgiveness to the Lord.
Di ba? Very hard-headed servant of the Lord. Matigas ka. O sige. O, pakain kita. Doon sa malaking isda. So mga kasama, mga kapatid, ang Diyos ay hindi nagsawa upang sagipin tayo muli. According to Isaiah chapter 53 verse 5, but He was wounded for our transgression, He was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we are healed. In Romans chapter 5 verse 8, na salita ng Diyos, but God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for you, for me, for us, and for all the generation. Yan po ang dugo ng Panginoong Jesucristo. There's no religion can save us. Walang relihiyon na maaari na magligtas sa atin, kundi ang tamang relasyon sa Diyos. But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Pagharap mo sa Diyos, hindi nakasulat na ako'y Mormons. Pagharap mo sa Diyos, hindi nakasulat na ako'y Baptist, kaya dadalhin ka doon sa langit na bayan. Hindi. Ang titingnan ng Diyos ay kung ikaw ay natakpan ng dugo ng Panginoong Jesucristo nang Siya ay nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Ano po ang ibig kong sabihin? Yung natakpan, ito yung mga tao na nanampalataya doon sa ginawa ng Panginoong Jesucristo, na yung ginawa na yon ng Diyos ay para sa personal. Sa personal mo. Kaya ang kaligtasan, mga kasama at mga kaibigan, is a personal relationship with the Lord. There's no religion at all. Ang sabi ng John chapter 14 verse 6, and Jesus said unto them, I am the way, the truth, and the life, and no man cometh to the Father but by me. So mga kapatid, if we are sinning intentionally, ang aanihin natin ay kalungkutan. If we are sinning intentionally, it will come back to you and give frustration and failures. Marunong kang sumayaw, sasayaw ka sa init doon sa impyerno. Maghahanap ka ng tubig doon sa impyerno, tulad nung rich man. Sabi niya, pwede ba kahit konting tubig? Mga kasama at mga kapatid, warning ay nandun na sa salita ng Diyos. Nagpipilit pa nga yung rich man, pwede ba papuntahin mo ako, pabalikin mo ako, kasi patay na ako. Pag patay na ako, babalik ako doon, maniniwala sila. Ang sabi ni Abraham, hindi na kailangan. Nandoon na yung mga propeta, nandoon na yung mga servant ng Diyos. Mga kapatid, our time, God gave pastor, God gave preachers, God gave preacher para may bahagi sa inyo ang salita ng Diyos. If we will sin intentionally, we will put us in everlasting punishment into hell. If we will continue to reject the Lord, one day, your sin will find you out. Yan po ang ibig sabihin ng salitang ating binasa. But be sure your sin will find you out. To let not this sin hunt you, show our humility to God. Recognize as a sinner, look back on the cross, what Jesus did for you. At yan po ay ginawa namin lahat. Accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Ask forgiveness for your sin. Turn 180 degrees. Hindi yung turn 160.
Di ba? Tinalikuran mo na nga. Yung kasalanan mo nandito. Kailangan ako ay 180 degrees. Nandun ka pa rin sa harapan. Di ba? Kailangan 180 lang. Tumalikod ka doon sa kasalanan mo. Alam niyo po, last example, yung isang babae na nadakip. Narinig niyo na to? Yung nadakip na babae, nadala-dala ng mga Israelita, ng mga Paraseyo at ng mga elders. At ang Panginoong Jesucristo ay gusto nilang lansihin, gusto nilang makita at siya ay kagalitan ng mga tao. Ang sabi ng mga tao at ng mga elders, Rabbi, nahuli namin! Nahuli namin si Ranela! Lagyan natin ng pangalan, yung babae. Pero walang pangalan po yun. Alam mo po, nung nahuli yung babae na yun, she is a prostitute. Tinanggap niya, wala siyang magagawa. She is a prostitute. At kailangan niyang mamatay sa pamamagitan ng pagbato. At gusto nila na ang Panginoong Jesucristo ay mapahiya doon sa karamihan ng tao. At ang sabi sa Panginoong Hesus, ng mga tao, nahuli namin itong babae na to na nakikipangalo niya. Ang malungkot lang sa mga panahon na yon, bakit yung babae lang ang kinuha nila? Bakit hindi nila isinama yung lalaki? Kasi yung lalaki, gumawa rin ng pangangalo niya. Tama? Right. Tama? Yes. Dapat dalawa sila. O, dalawa. Ito na siguro magaling tumakbo. Nakalusot. Diba? Hindi nahuli. Ang nahuli nila yung babae. Yung babae, mahirap mag-ayos ng sarili. Yung lalaki, kahit nakatakip lang yung dahon, takbo. Diba? Kasagtawa mo no ya. Alam nyo, dahil sa pagmamahal ng Panginoon, matalino ang Panginoon. Hindi mo kayang lansin ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo, alam na agad ng Panginoong Jesucristo that she is a prostitute. Sumulat doon sa lupa. Sino nakapagbasa? Anong ibig sabihin ng sinulat niya? Wala. Hindi natin maunawaan, di ba? Nasulat ng Diyos, mahirap unawain. Mas mataas yan kaysa sa atin. Kaya nga nung sinabi niyang mini tikel o parsin, yung iba doon, ano ba ibig sabihin yan? Diba? Kaya yung Biblia, mga kapatid, kaya yan pinababa ng Diyos. Isinulat yan ng mga tao, kasi mga tao ang dapat makaunawa. Mga tao. Nung habang sumusulat siya, sabi niya, anong gagawin namin dito? Nahuli namin. Anong sabi ng Panginoong Jesucristo? Ang unang bumato ay yung walang kasalanan. Ang unang bumato ay yung walang nagawang kasalanan. Isa-isa. Nauna pa nga yata yung elders. Sa dami ng kasalanan ng elders, bahala na kayo dyan. Diba? Hanggang sa maiwan na lang yung babae. What is the meaning of this? Ano pong ibig sabihin nito? Sinabi ng Diyos, nasaan na sila? Ang sabi ng Diyos, go and sin no more. Go and sin no more. Umalis ka na at huwag ka na magkakasala ulit. Because your sin will find you out. Tumayo po na yung lahat. Amen. Dakilang Diyos na magpapurihin ka, Ama, sapagkat natupad ang iyong kalooban. Maraming salamat, dakilang Diyos, sa aral na aming narinig. Sa salita mo na nangusap sa bawat isa sa amin. Dakilang Diyos, nakita namin ang susi kung paano kami mapahiwalay sa iyo ay dahil sa kasalanan. Ang susi upang kami ay malugmok doon sa kaparusahan ay kasalanan. Ang susi
upang kami ay hindi makaabot sa iyong kaluwalhatian, ay kasalanan dahil ikaw ay banal na Diyos. Panginoon, nagsisisi po kami sa oras na ito. Bigyan po kami dakilang Diyos ng malambot na puso, na ang mga kasalanan na to ay hindi na muling maghari sa aming puso, hindi na muling maghari sa aming kaisipan. Dahil ang lahat ng kasalanan na to ay hahabulin kami pagdating ng panahon. Sa aming mga bisita, pinananalangin ko po na kayo man ay makakita ng kaliwanagan na nagkagaling sa Diyos. Tawagin po natin ang ating mahal na pastor sa patuloy na imbitasyon. Patuloy tayo manalangin. Ama namin Diyos na nasa langit, hiling namin, Panginoon, ang iyong pagkilos sa pagkakataong ito. Let the truth prevail in our heart. Let your word convicts us on our sin, of our sins, Panginoon. Kumilos ka sa puso ng bawat isa. Unahin mo ang bawat mga anak mo, Panginoon. At this moment, we realize things sa aming buhay, lalo na sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkukulang, Panginoon, na ito'y merong resulta sa bawat kasalanan namin. Sorry. Panginoon, maraming salamat sa mensahe mo na ito'y magpatuloy na magtuwid sa aming buhay, Panginoon. Marami kaming na-realize sa hapong ito. At ganoon din, let your Holy Spirit speaks unto each heart of our visitors, Panginoon. Lalo na ang salitang kaligtasan, maliwanag ang iyong mensahe. Habang kami ay nabubuhay, ay kaya namin itong panghawakan dahil nariyan ang iyong Biblia, nariyan ang iyong mga pangako, nariyan ang iyong salita. Na sa habang kami ay nabubuhay, ay kaya ito'y sinisigurado mo na kami ay pupunta sa langit dahil ito'y binayaran mo na doon sa krus ng Kalbaryo upang kami ay magkaroon ng pagkakataon na mapunta sa langit kahit kami ay naririto pa at buhay. Ang tangi mo lamang nire-require ay ito ay aming maposes o ito ay aming maging possession at ito maging profession namin o ito taglay ng aming mga puso na kami ay magkaroon ng relasyon sa iyo bilang Panginoon at tagapagligtas.